O yan ang mga wala pa di. Hindi yan bulate ha. Baka ano naman dyan na nasa isip mo. O dilitadawaan. Isaw yan tabi mga wala pa di. Napapakulan ko kasi vlog na ito. It's cook vlog with Raisa Vlogs. Nilagyan ko na siya ng pampalasa para may lasa. Malamang. Bonus na eh. Nilagyan ko na ng pagmamahal at pag-aalaga. Tainda ko na sana akong day pakita kayo niyo makaagong. Marama na kutsara kaya baga sa kutsilyo na sa ang pambukag. O day man guard masuriyo ang isaw na iniyo ko yung ibukag sa iya. Nakluban ko na para kumulo. After 1 million years kumulo na siya. Pero sabi ng tindera sa palengke na pakuloan na daw ito. For emergency purposes, call 911. Charis lang V. For safety purposes or cleanliness purposes. Basta ayun na ito. Pinakuloan ko pa rin yung isaw. Okay, let's now proceed to second step. Magpakulo ng not virgin coconut oil. Tayo mas na bagawang aram ni Raisa Vlogs magluto kiprito. So haro ang bugon ka mag-vlog na magluto. Pero prito man sa nang aram mo. Bulino na lang. Aw, ayun na daw. Anwarawan na mareklamo aday. Okay, go pa blatter na. Charis lang V. Tinasing ko muna ng isang isa kung mainit na ang lana. Pero mas nauna pang uminit ang ulo ko kasi ang problema. Grabe pala ito tumalsik. Bulis kiting niya. Kaya naman tinakluban ko siya ng dahon ng saging kasi umuulan ng mantika. My goodness! Sa kasamaang palad na sunog ang dahon ng saging. Kaya yung takip na lang ng kaldero, yung tinakip ko kasi malamang Raisa na yung talaga ang lockdown niya. Sus Mario, sa ibig papahirapan pa ang buhay. O inda ko man daw may padahon-dahon pa man ako naaaraman. Another problem ko paano siya babalik ta rin. Oh my goodness! O tanata ko mo daw inanaisip ang vlog na inay sus Mario. O grabe talasik ang mantika. Kaya naman pigahali ko muna siya sa kalayo para mabaliktad ko ang isaw. O inda ko na sana ako kumatalisik ang pakita kay niyo ka mantika tayo hinarali ko na baga sa kalayo. Aw tadyan ko na mga upig bubukag tadipis sila baga. Oh, safety first mga dapat mga maribuda pa di. Aw anong oras daw kita kaini yung matatapos? Bulis ni binalik ko na naman siya sa apoy. Siguro kung makakataram sa na ini yung isaw na ini kanina pa ako nasigawan. Aw tarilibong na bagang isaw na ini tayo hinali ko na naman siya sa kalayo. Aw garuman sana ako sa nagluluto pero may libong kung ano na tayo. May tayo pa ba? Doraton! O niya niyong kumusta na daw ang isaw na ini kung maluto siya dyan sa daing kalayo. Aw garo sa pagiling-hiling ko luto na siya aday. Tako ilalag ko pa ini duman sa kalayo sa Mario sa garina ni magkaturutong na ini. After 5 years na luto rin sa wakas ang relibong na isaw na maraming pinagdaanan sa buhay sus Mario. And now this is it ang final product ng isaw ni Raisa Vlogs. Aw ititinda ko iniyo na 50 pesos per baso. Aw inda ko na sana ako may mabakal ka iniyo. Mabakal daw ko mo mga wadiwada pa di. Siyempre of course mas masarap ang isaw kung may partner siyang suka. Sana all may partner. O niya ni muli na tabi bigalat-halat ko ang taranaan porsyon tabi mga wadiwada pa di. Aw sakal paghaloy-haloy kang pinagdaanan kang isaw na iniyo makaon manggiraray tulo sila sa soberano ko Tabaco City. Aw base sa sakuyang pala sa tabi mga wadiwada pa di. Okay man siya nipigprito siya pero mas maurang manggiraray sa may coating baga. Piglalaga na arena, bunay, asing crispy fry pero okay na ini daw aparituhon. Plain lang baga talaga ang lasa niya. Hindi ko baga siya pigparalaga na naasin. Pero okay naman siya na takuman nga di supunan ang luto ko. Makakaagom naman ako kay iniyo. Charis lang, Ulinaw na lang.